So ayan, nandito ulit tayo sa may ukay-ukay. Marami silang ano ngayon. Pay ate ni Awanen. Kung napapansin nyo, wala na dyan, oh. Ah, dinalusan nyo lang? Ayawan nyo arrivalan? Kano kaya nyo arrival? Si tatay. Kumakain si tatay. So ayan, papakita ko na lang sa inyo yung mga ano. Hanga nyo arrival ato yan? Haanon? Uy, ang cute nito, oh. Try ko yan, guys. Dito muna tayo. Tay, wait lang. Blagnak lang. Yan, pakita ko sa inyo yung mga ano. Awan, dagiji dressen. Ito yung mga dress, oh. Yan. Mga dress. Ayan. Mga dresses yung mga yan. May mga jacket. May mga bags. Ito na mga bags. Ito yung kanilang fitting room. Fitting room nila yan, guys. Ito. Fitting room. Ito yung mga sombrero nila. Yan. As of na wala pang tao kasi wala pa daw silang ano ngayon, wala pa silang yung arrival. So ito yung mga natirang ano, oh. Natirang mga blouses. Awanti pang batan. Ganda ka, ang gaganda kaya ng mga ano dito, guys, mga blouses. Yan, tingin tayo dito. Tingnan nyo dito. Cute.
Galing pala to kay Christy. Gusto ko yung mga long dress. Cute oh. Guys, may nakita ako dito. Ang cute. May print din siya dyan oh. Ang cute. Pwede mag-ano ka lang dyan. Short. Ang cute nito oh. Kunin ko yan. Meron pa siyang ano doon. Mickey Mouse. Ang ganda ng print niyan ha. So, ayan, tingin pa tayo ng short. Maraming short dito. So, ayan, dito naman tayo guys sa may short. Maraming short dito si Tato. Ay, ang ganda nito oh. Ayan oh, ang ganda. Ayan. Palda siya. Cute. May mga kwan din dito oh. Grabing init. Dami oh. May tag price pa siya. Kaya bago pa yung iba dito. Dito naman tayo sa mga dresses. Ang haba nito. Dress. Pakita ko sa inyo. So, ito yung nakuha ko guys, oh. Yan, ang cute nito, oh. May ano lang siya dito guys. May diferensya na. Nakuha lang yun ng 50 pesos. Oh, 50 pesos. Ang ganda. Ganda nito. And then, yan yung blouse, dalawa. Yan, sa atin may mga customer. May mga customer sila. Ito yung mga bag. Yan, may discount ako dito kasi nga lagi ako nag-vlog dito nun. So, ayan. Dito lang po sa ano, side, tapat ng Walter Mart. So, ayan guys. Si Tatay. Thank you, Tay. Ilocano rin yan si Tatay. Ayan, wala kasi yung kasama niya. Nananaga na din, Tay? Nananaga na din? Sente? Wala kasi yung ano eh. Ayan guys, maraming pagpipilian dito, mga short, to, mga usong pants. May nakita nga akong ano doon, pants na ano, high waist kaso medyo mahal pa siya. Doon daw sa kabila nila, sila nagsisale. Ganda. Tay! So ayan guys, thank you so much for watching. Ito yung ano nila. 'Di ba may ano pa kayo doon sa kabila? Meron pa silang store guys sa kabila. Diya, bay itin. When ay natinta ito aya. Yon, sa tapat ng ano, 'di ba side Super 8? Made.
Ayun, sa may 7-Eleven. Tapat 7-Eleven. Oo, dito naman guys is yung na-vlog ko noon, yung na-video ko noon, yung napanood nyo nung nakaraan. Tapat to ng Super 8 sa may, nanaga na to eh? Bali to na tayo. Balito ito. Bali to. Yan. Ganda lang ano. Kaso wala talagang discount kay tatay. Joke lang. So ayan, binigay ni tatay to ng 50 kasi nga meron siyang ganyan oh. Pang OOTD lang yan. So ayan guys, thank you so much for watching. Bye guys. Yan yung store nila. New arrival kasi sila. Yan, tapat ko ng Walter Mart. Bye guys.